of Goddamn Gang. Namiss ba ako, man? Nabisi lang si Uncle KS, okay? So, Goddamn Gang, makikinig tayo ngayon ng Welcome to Talipapa by Crazy G, JR Zero, Hijack, Salbakuta, goddammit. Music by KR. Sinong KR ito? Kid Rabis? Goddammit. Directed by Jyoti, edited by Jyoti. Thank you, Broadlive USA, Dogalo Records, goddamn. Ang dami nag-share sa akin ito. Salamat nga para kay Parek Hijack sa pag-share nito. At hindi ko pinakinggan agad, man. Hindi ko muna, alam mo yun, nakinig lang ako ng konti dun sa intro, pero hindi ko muna pinakinggan lahat, man. Okay? Gusto ko sabay-sabay tayo dito mapakinggan sa Goddamn House. Pero kung narinig nyo namin, comment kayo sa baba kung ano masasabi nyo sa katang ito. Anyway, first time kong pakinggan ito, nabisi sa ako, KS, goddammit. Let's go! Damn, man! USA ang settings ng music video. USA lang naman, bro. Tapos ang title, Welcome to Talipapa. God damn it. Kinakabahan ako sa mga sasabihin ng ating mga kapatid sa Dongalo. Salamat nga pala kay Burda Dog sa pag-edit ng picture na to. Okay? Napaka-pogi na ako. KS dyan, man. Dongalo Rec, syempre, represent. Salamat kay Omen B sa t-shirt na yan, man. Okay? Nag-iisang stock na lang nung panahon na yon na kinailangan ko umorder ng shirt kay Omen B ng EHP. Isang, nag-iisa na lang yan. Imbis na ibigay niya sa iba, nireserve niya kay Uncle K. Salamat Omen B o BHP. At congrats din pala sa gagawin music video ng EHP with Jyoti sa Hong Kong, man. God damn, bro. Tuloy-tuloy ang movement sa Dogalo Rec. Siyempre, namumuna na dyan ang mga legends natin, man. Nangyari na lahat ng inyong mga kinakatakutan. Yung mga nanglait ngayon kinikilabutan. Sampal sa mukha ninyong lahat ito. Dogalo number one, huwag kang malito. Lyrics mababaw, pantali pa palaw. Sabi nung rapper na ang karera ay nilangaw. Agaw buhay yung dating kalmado. Mukhang kilala ko ito, Crazy G, na tinutukoy mo. No, Crazy G, wag naman, bro. Tahimik na, mabait na daw siya, wag naman ganyan. No, Crazy G, God damn it, bro. Pero real talk yun, nilalangaw yung career, syempre, di ba? Ikaw kasi tugmulo doon, ano bang ginawa mo, man? Hindi ka kasi nakikinig sa babala. Sabi ni Poots, man, huwag na huwag kayong papasok sa rap game. Once pumasok na kayo sa rap game, the only way to escape, the only way to get out, lalo na pag kalabang kayo ng Dongalo, kalabang kayo ni Poots, the only way to escape, the only way to get out, isubo nyo ang sa inyong mouth, bro. Hindi nakikinig sa sinasabi ni Poots. Ah, nangyari tuloy. God damn it. Nilangaw. Let's go. Paralisado ang tarantado. Di nakarating sa paruroonan na ng bobo. Binato ang aso na agat ang gago. Wala akong multi pero may multiple di kahit in- man, siya na nga. Wala akong multi. Man, Crazy G. Wag naman, bro. Iiyak na naman yung mga fanbase niya, man. Nangihila na naman kayo pababa. Nagihila na naman kayo, positibo lang kami, God. Ikaw kasi tugmulo dun. Tira ka ng tira dati. Hindi ka naman inaano. Ano mo yun? Dapat dun pa lang, di ba? Kasama ka ni Kabayo sa police station, tapos nangihingi ka ng mga ayuda sa kung sino-sino para lang makalaya si Kabayo. Naalala mo yun, man? Dapat dun pa lang nag-isip ka namin. Alam mo ba, hindi namin narinig yung mga diss mo dati, bro? At sa mga interview, mga pinagsasabi mo, man, ano ba yun, bro? God damn. Anyway,
Ako kayo sa Diyos play, bro. Let's go! Hindi ko i-worry ay may nakikinig. At hindi ko kasalanan kung hindi ka bigil. Basta hindi ko kailangan na kahit anong lig. Di lang malayo narating ko tol. Napakarami baka mas maiwan ka. Madinagdag ko pa yung dati. Huwag ka tutali pa pa. Ngayon mo masabihin ko sinong aligan. Okay. Man, yung last na mga linya ni Crazy G. Ang sinasabi ni Crazy G, sino ba talagang mas OG sa atin? Yung tunay nga OG sa tunay na buhay. Yun ang sinasabi ni Crazy G. Kung karanasan lang, man. Okay, goddamn gang. Tapos na ang ating reaction. Kay Crazy G pa lang tapos na ang laban. Okay, goddamn. Parang ayaw ko nang tapusin ito. Kinakabahan ako sasabihin ng ibang MC dyan, man. Goddammit, bro. Parang ayaw ko nang tapusin ito, man. Sino next? JR Zero? God damn it. Walang galaw sa scene kasing alat ng asin ang karir. Ay, JR Zero, no. Okay, wag, man. Magdahan-dahan ka ng konti. Motami na nakakahiya. How talk can you get? Wag kang tutali pa ba? Ang sarap tignan kang pahika-higa. Wala kong mapasin, wala kasing nini. Mabait na young MC nga pala ito si JR Zero, nakainuman na natin yan nung coffee party na nakaraan. Siyempre, kasama natin yan doon. Napaka down to earth na tao niyan. JR Zero, ha, man. Huwag ganyan. Bro, magunos dili ka, okay? Ingang karir mo, tanina nakakahiya. Wait, don't you? Boy, halika nga. Mura-mura lang, putang ina ka. Fresh from... Sabi ko mag... No! No, JR Zero. God damn it. No, bro. Sabi ko magtimpi ka ng konti, man. Lubog na yung tao. Kawawa na, bro. Dali pa pa. Nauto sa mga pinaka. Kuma yung song ka na di nala. Tapos biglang hindi na kilala. Nagkatali. Daming dahilan. Daming kasi. Ngayon ikay pa. Bro, Eminem level yung skills niya sa paggawa ng flow, yung placement ng syllables. Alam mo yun, unpredictable. Same yung bilang, pero unpredictable yung syllables niya, man. Nandun pa rin yung rhyme scheme, syempre. Metaphor, kung ano pa. God damn it, man. Chain rhyming, syempre. Para sa akin, isa yun sa mga malaking signature ng 3 digits. Yung chain rhyming nila, man. Ibang level, bro. God damn it, man. God damn gang, tapos na po ang ating reaction video. Parang tapos na ang laban eh. Kay Crazy G pa lang, tas nilibot talaga nila yung US, man. Hollywood, New York, lahat, bro. Hawaii, god damn it. Baltimore, Maryland. Hindi pwedeng Maryland. Baltimore, Maryland. Ganun na yung mga accent na. Let's go. Parang movement, parang puppet. Walang project, bakit? Paano walang budget? Para lang makahit. Pinaikot-ikot para sa anggit. Sinulala. Oh no, man. Ine-explain na ni JR Zero kung gaano ka broke yung kalaban. Walang budget, walang project, man. God damn. Asa mga kalaban ng Dunggalo, mga Cuba Gooding, tumulo doon ng friends, okay? Para kayang ko KS, gusto ko pa rin na mag-survive kayo sa buhay at umaman pa rin kayo sa Jejimon World para sa pamilya nyo. Okay? Siyempre. Pero sumali kasi kayo sa rap game. Ayan, tuloy. Ang sabi nga ni Pooch, once nakapasok ka na, tumalong ka na sa building, mahirap nang ibalik eh. Diba? In the first place, na hindi nyo dapat ginawa yung mga ginawa nyo. Bonding, i-comfort mo si Tong Maludan. I-comfort, i-jingle mo yung helmet upang siya magkapag-move on sa mga nangyayari. No. Pa-profit, kaya sa kaloob-looban ng pasakit. World tour, may inyo sabihin pang tali pa pa ang market. Huwag ka tutali pa pa, ngayon mo masabihin kung sinong aligaga. Walang galaw sa scene, kasing alat ng asin. Ang karir mo, tangina nakakahiya. How tall can you get? Huwag ka tutali pa pa, ang sarap si... Ito mga gantong hook na ginagawa ni Jotty, man. Alam mo yung panahon nito nila 50 Cent, alam mo yun. Ganyan yung mga style ng hook, bro.
panahon ng get rich and die try. Hanggang pahiga-higa, walang pumapasing, wala kasing niling ang karir mo, tanina nakakahiya. Isang akbang pasulong, hindi pa uro, walang dapat patunayan sa mga ulupong na mga napagbigay. Feeling sigat ang mga yan, yayamanin ang mga yan, hindi tanam. Man, magbigay galang tayo, man, sa isang pioneer, bro. Ama ng isa sa mga ama ng gangster rap sa Pilipinas. Siyempre original to, man. OG Bloods, man. Original, bro. Mga yan nakakaawa, pero nakakaadwa. Bakit kamo kasi hanggang ngayon mga kamote? Tira dito, tira dun, dahil pang dikoton. Kami ang nagsimula mula noon hanggang ngayon. Tira dito, tira dun, dahil pang rigoton. Bro, last time nakakita ako ng rigoton sa probinsya, eh, nung guro 6 years ago na ako. So ang tingin ni Hijack, ni OG Hijack, ang tingin niya sa mga kalaban, nagre-rego doon lang. God damn! Hijack's on fire. Kada ang lumipas, di pa rin kumupas, sa tali pa ba, ibibili kitang pansopas. Ilang dekada na ang lumipas, hindi pa rin kumupas, sa tali pa ba, ibibili kita ng sopas. Bro, real talk yun, man. Si Hijack ay isang successful na businessman, okay? Sa totoong buhay. So, kaya kanyang ibili ng sopa sa talipapa. Okay? Tugbulo doon. And friends. Tugbulo doon and friends. Okay? Kaya kayong ilibre ni Hijack. Basta ayusin nyo lang yung buhay nyo. Ano ba yan? Bakit ka nakanganga, di ba big time ka lang? O sige, iyak na lang kasi ganyan ka na lang. Ang pwede mong gawin, ang pwede niyong gawin. Tapos galaw-galaw, baka basro ka din. Higpit na sinturon, gustong magkaroon. Libre ang mga harap, linti ka di karoon. Astang mayabang lang, at feeling pogi lang. Ang masasabi ko sa'yo ay good luck na lang. Pangit ka pa din, ikaw ay broke pa din. May kayabangan lang, eto himuri mo na din. Huwag ka pa sisiguro, tingnan mo mukha mo. Tiningnan mukha mo, sa'yo na mukha mo. Ako na nipilit. No, Hijack. No, bro. Mukhang malalim na psywar itong ginagawa ni Hijack. Okay, yung tira niya, man, nakaka-psycho, di ba? Parang hiniram niya yung mukha mo, ibinalik sa'yo. Sa'yo na yung mukha mo. No. No, Hijack. At syempre, metaphor din ito, man. Kahit mukha ka singit, meron kasabihan pa patinggi pigit, yap yap. Huwag ka pitali pa pa, ngayon mga sa... Ano daw mukha kang singit? No! No, bro. Bigo sino aligaga, walang galaw sa sing, kasing alat ng asin ang karir mo, tangina nakakahiya. Huwag ang tutali pa ba, ang sarap tignan kang pahiga-higa. Walang umapasin, wala kasing niling ang karir mo, tangina nakakahiya. Huwag ang tutali pa ba, from Manila to America. Out of the country shows, mga nagkatambakan na makalaban ng salbahong nalagiyakan na kasi mga tambak na malaya nararating na mga pagtali pa ba. Malayo ang nararating ng mga pantalipapa, man. Okay, metaphor yan ng pangmasa. Okay, pangmasa ang music. Alam mo yon, kunin ang puso at damdamin ng masa ng nakararaming Pilipino, man. Okay? Hindi yung mga katulad yung mga Q-baguling Jedi mong gremlins, man. Diba? Nilalait niyo yung mga pangmasa, bro. Tapos pagdating sa show, kulelat kayo kung ano-anong sasabihin nyo. Pag Donggalo event, sa mga concert, mapa-Pilipinas, ibang bansa, laging jam-packed, pinipilahan, sold out lagi yung ticket. Pati merch, sold out. Hindi lang kay Kuya Drew, pati din sa mga kasama ni Kuya Drew, sold out lahat. E yung mga idol nyo, laging nilalangaw sa tunay na buhay, man. God dang! Sa amin ng ball game, DW Hall of Fame. Mga haters ng Lugalo ay nasa Hall of Shame. Sabi nyo kami sabi, kaya kayo na bubrisit. Kasi reality, sa salba ko na kayo. Hindi na pagtalipa pa mga guys na kakadarapa. Lalo na kapag ginawa ka na ang mic ni Martila. Sasabihin nila, ah, sumasabit lang kayo kay Andrew E. Kuya Drew. Sumasabit lang kayo. May deserve nila yun, may. Okay? Andiyan kasi yung loyalty, yung mabuting character, may. Ng isang rapper nandun, may. Na din yung respeto. Deserve nila yon. Eh kayo kumakapit lang din naman kayo, di ba? Sa mga manager, producer, kumakapit lang din naman kayo, di ba? Sa mga financier nyo, may. Hindi nyo rin naman pag-aari yung label nyo, di ba? Marami ding nakikisosyo dyan.
at mas humihimod kayo ng puwet. Sumasabit-sabit kayo sa mga event. Ayan tuloy. Naitan niyo yung sinalihang event ni Boy Tulome na hindi sumusunod yung mga tao. Bored na bored yung mga tao. God damn. Real talk. Bondi, pag-ijig lang helmet ng mga kibag. Let's go! So, paano na hanggang ngayon? Halos mabaluhan na. Talipa pa namin, Amerika, ikaw saan ka? Huwag kang sa talipa pag kumikita ng dolyar. Pero sa convention ng show at di sa bar, tara Mr. Hater, sa amin ay sumama. Kung meron kang multiple visa ng Amerika, shhh, gets ko na, wala nang dapat pa... Visa pa lang, wala kayo eh. Eto, multiple visa na yung mga multiple entry na yan eh. God damn. Maliwanag, dumdalo lang ang malakas. Yan ang maliwanag. Kaso di ka bagay dito, iho. Kasi ugali mo ay isang malansang hito. Sa dumdalo ay hindi ka kawalan. Patuloy pag-angat at ikaw ang nawalan. Mapait, masakit, kung kariristeady lang. Talipa pa mong sinasabi ay hindi mo malamnam. Nasaan na ang pambato nyo? Yung nagsabi pantalipa pa lang ang dumdalo. Ha, yan ang akala mo. Di ba yan ang iyong dialogo? Bilangin mo aming gigs, mas marami pa sa panalo mo. Bilangin mo aming gigs, mas marami pa sa panalo mo. Ibig sabihin, mas marami yung payday sa Dunggalo kaysa sa iba. Kahit pinaka-top nyo, men, paminsan lang yung racket, men. Real talk. Silabas man dinig man ang teklado. Ngayon yung asabihin ng laos na ang Dunggalo. Mga simple to, napakasimple tong sinasabi ko dito sa aming simple song. Sige nga, Tugmuludon and friends, lahat kayo mag-world tour nga kayo. Sarili nyong production, men. At pag nagawa niyo yun at pilahan yung mga tao, jump pack sa lahat ng stage. Sige, gawin yun, man. For the sake of the Jejemon World. Parang man may laban kayo. Diba? Concert ng Jejemon World, alam mo yun, para okay naman. God damn. Gusto na ngayon ang pumikit. Magbingi-bingihan na lang mga jejeng galit. Bawas ka kay internet kasi napakasakit. Ang makita idol mo na walang racket. Napakasakit naman, Jyoti. God damn it. Ayoko nang ituloy itong reaction na ito. Grabe, man. God damn gang, ayoko nang ituloy. Ayoko nang ituloy ito, bro. Napakasakit nito. Welcome to Talipa pa. Ngayon mo masabihin kung sinong aligaga. Walang galaw sa scene kasing alat ng asin. Ang karir mo tangina nakakahiya. Welcome to Talipa pa. Ang sarap tignan kang pahiga-higa. Walang umapasin, walang kasing dinding. Ang karir mo tangina nakakahiya. Welcome to Talipa pa. Ngayon mo masabihin kung sinong aligaga. Walang galaw sa scene kasing alat ng asin. Ang karir mo tangina nakakahiya. Welcome to Talipa pa. Ang sarap tignan kang mahiga-higa. Walang umapasin, walang kasing dinding. Ang karir mo tangina nakakahiya. God damn, congratulations sa mga kapatid natin sa Dunggalo, man. Comment kayo sa baba kung ano masasabi niyo sa kantang ito in this goddamn gang. In this goddamn house, ah. Pagkasama ko to, paano? Wala na. Ang buong goddamn gang will be goddamn gang. You know? Don't you understand it!